Ayan guys, bali meron tayo ditong pinag-crush na yelo. Bali ang timbang ng nagawa ko, 2 yelo to, 1.5. Ayan, isa't kalahating kilo ha, kilo. Tapos ito, ayan, nagbawas lang tayo ng konti. Diba, 1.5 to, kaya kumuha ko ng 1/4 na scramble powder, 250 grams. Ayan, kasi nag-ano lang naman ako, mag-example lang ako, bali pang merienda lang muna namin yung gagawin ko. Ayan, bali ito, inuulit ko, 1.5 kilo. Tapos ito is 1/4 or 250 grams. Ito yung ating ginamit na scramble, yung original flavor. Ayan guys, bali nilipat ko muna pala ng lalagyan dahil mahirap haluin dun sa loob ng estero. Diba? Ayan, haluin muna natin. Yung gulo na ano be, nalak ng yelo, pitak ng yelo. Ayan guys, nakagawa na tayo. Ayan, bali meron kami ditong baso. Ayan, tag-iisa kami. Ayan, gawin na natin. At dahil pang sarili lang naman namin to, ayan, gamit ako ng bourbon swak. Diba, sa amin lang naman to. Siyempre meron tayong chocolate syrup. Ayan guys, ayan, naglagay ako ng chocolate syrup. Lalagyan ko yan lahat, bali 3 pa lang yung nailagay ko. Ayan guys, yan yung aking unang lagay. Bale, naglagay ako ng syrup, tapos yung ating scramble, tapos naglagay ako ng gatas, tapos pinatungan ko uli ng scramble, tapos nilagyan ko ng marshmallow, tapos gatas uli, tapos pinatungan ko uli ng syrup na chocolate. Ayan, o diba? Ayan guys, pagpasensyahan nyo na, medyo ano lang natin yan, first time, kaya medyo aligaga pa tayo. Ayan guys, yung chocolate syrup natin kagagaling lang sa rep. Dapat pala hindi ko siya nilagay sa rep dahil masyadong malapot. Ang laki tuloy ng labas niya. Mas maganda yung hindi galing sa rep, manipis lang, talagang tipid. O, di ba? Ayan guys, bali hindi ko na naipakita sa inyo yung ginawa natin dahil kinain na agad ng mga anak ko. Ang may papakita ko na lang is itong kinakain ko. Yung ano nga namin, yung ginawa kong scramble is hindi pa namin masyadong na mix. Kasi siksik na siksik pa talaga yung yelo niya. Siguro kung talaga nahalo namin, mas marami kaming nagawa. Kasi nakagawa kami guys ng 10 baso. Bali, yung 6 is merienda namin. Nakatipid pa kami kahit papano, diba? Kasi kung bibili kami ng milkshake, mas makonsumo. Ngayon, nakatipid kami sa gawa kong scramble. Tapos yung 4, naibenta namin, diba? Ayan, ang ginamit namin, nakagamit kami dyan ng 2 bourbon swak kasi pansarili lang nga, diba? Tapos yung 10 pisong marshmallow, tapos yung chocolate syrup. Tamang-tama, meron kaming buns, kaya bagay na bagay siya kasi matamis yung scramble natin. O diba? Naka-discount tayo or naka-save tayo sa ating merienda. Kasi kung bibili pa kami, masyadong mahal. Ayan guys, so diba, bali ang ginamit ko pala dyan is 2 yelo, 250 grams na powder. Ayan, tamang-tama yan lang yung lasa guys. Bahala na kayo kung ano yung itatoppings nyo. Medyo nahirapan lang ako talaga sa pag-crush ng yelo. Hindi ko nagustuhan yung nabili ko. Siguro hindi lang ako sanay pa. Yun lang guys, thank you for watching.